ganda na. Oo. So, under renovation pa rin yung area. Pwede ba dyan yung card, pre? Pwede yung card? Pwede naman po. Kasi Pwede. May cards? Ah. 3 point. Kaya magtitingin na lang. Magtitingin na ako dyan. Mga ilang, mga ilang oras ang Parang sa isang oras po. Isang oras? Okay. Sige. Ano ba mga major? Wala namang major no? Change oil lang naman Ngayon lang, 1,000. Change oil, palit ng air filter, ay ng oil filter. Okay. Dapat i-adjust yung kadena, adjust. Ay, pwede ka ba pa-adjust ng konti yung rear shocks? Medyo malambot tumutukod sa Lalo na pag medyo mabilis ka. Tsaka lalo na pagkasakay ko misis ko. So, hindi naman katabaan yun, pero sayad talaga Okay, sige. Ng mga try. Ayan. Sige. Okay. Salamat, pre. Sige. Dito ako sa loob. Maghahanap ako ng bangko. Ayun, andito yung mga bagong Dominar. Ayan, Dominar, Nice na. Okay, guys. Oops, mali. So, yun. So, andito na yung kanilang display room, guys. Ito, ang mga Dominars. Ang dami, ang ganda na. Grabe ang pormahan, Iba na yung kanilang, yun, mga Dominar, Ito. Yan, guys, Ito na, mga, Eliminator. The Eliminator, guys. Ayan, Grabe, Vulcan, Ito yung isa, yung 900 Vulcan custom. Ayan, guys. Custom, Nice. Vaquero, yun, Vaquero. So, mamaya na ulit, guys. Boost na battery ko. Babush.